You don't wanna fuck with me. A slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. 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 Cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big box, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot. I ain't done chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Who's at the top think they need replacement? Who's at the top think I'm gonna erase them? Face it, I don't give up quick, I don't give up, I won't give up this. Cause I know that I want it, know that I'm on it, I'll make it, I promise. You Hey, what's up mga kabisdak? This is Kerv Bisaya. Nagbabalik na naman tayo mga kabisdak. So for today mga kabisdak, ang ating pong i-review ay itong The North Face Evolve Triclimate Jacket. So i-review natin to kasi sobrang mahal. Tingnan natin kung bakit mahal tong jacket na to. So bago natin to i-review mga kabisdak, ay please subscribe nasa baba. At paki-hit na rin yung notification bell para ma-update kayo kung mayroon akong mga upload na vlogs or mga review. So tara na, samahan nyo ako na mag-review nitong The North Face Evolve Triclimate Jacket. So mga kabisdak, ito na, sinuot ko na po yung The North Face Evolve Triclimate Jacket. So para malaman talaga natin bakit mahal to, bakit anong mayroon itong features, itong jacket na to, itong The North Face Evolve Jacket. So sinuot ko. So una mga kabisdak ay mapansin po natin may logo po siya talaga na The North Face. Ayan. So ang logo po niya mga kabisdak ay embroidery po siya, hindi po siya print. Ayan. At ang makita nyo po ito, mayroon din po siyang nakasulat na DryVent. Ayan. So, itong jacket na to mga kabisdak, ang lining po nito, ang outer po nito ay waterproof po siya. Waterproof and breathable. Ayan. So, kaya pala mahal kasi waterproof siya at breathable. At mayroon siyang adjustment dito. Makita niyan. So, pwede nyo pong adjust. Kabilaan. Ayan. So, pwede nyo adjust. O, diba? At, pangalawa, mayroon po siyang hood. Ayan. So, safe na safe po kayo, lalo na kung tag-ulan or may snow. Ayan, o. So, pwede rin nyo po itong i-adjust. Ayan. Meron siyang kabilaan. Yan. So, adjust na lang yan. So, may hood siya. So, i-adjust na lang kung ganyan. So, ayan yung pangalawa. May hood siya. Yan. So, itong hood na to, pwede nyo po itong itiklop. Kung ayaw nyo pong mag-hoodie, so itiklop nyo lang po ng pagano'n. Gawin yung parang kwelyo. Ayan. So, parang wala lang. Diba? So, pangalawa po, ay mayroon din po siyang bulsa sa kabilaan. Ayan. Ito, makita niyo yan. Ayan, kabilaan yan. May bulsa siya. Ayan. So kung mapapansin niyo po yan mga kabisdak, ito, pwede niyo po itong i-adjust. So mayroon siyang hawakan dito sa bulsa niya. Kung gusto niyo pong higpitan para hindi makapasok yung hangin sa loob, so hilain niyo po itong, makikita niyo po ito, hilain niyo lang po yung kabilaan. So higpit na po yan. Ayan. So
Higpit na siya, oh. Sobrang higpit na po siya. So, ano, ayan. So, madali lang naman po ang pag-ano yan. Pagluwag. Ganun nyo lang po, ayan. Mayroon siyang makikita dito na parang button. Ayan, pindutin nyo lang po yan. Kabilaan. Ayan. Tapos, i-press nyo lang. So, luluwag na po yan. Ayan. So, ito po yung pangatlo. So, sunod po ay ito. Bakit mahal tong The North Face Evolve Jacket? Dahil po siya ay mayroon siyang double jacket sa loob. Ayan. Kung makikita nyo po yan mga kabisdak. Ayan. So, dalawang jacket siya. So, kaya pala mahal siya kasi double jacket siya. So, mayroon siyang place sa loob nito. So, pwede nyo po itong gamitin lang. Kung halimbawa, nasa bahay lang kayo at gusto lang yung mainit yung temperature, no? Yung katawan nyo. So, ito lang po kasi, nagbibigay po kasi ito ng init. Itong materials na ito, itong jacket na to. So, pangalawa, pwede rin po itong halimbawa kung may ulan doon sa inyo. Kasi sa Pilipinas naman ay hindi naman masyadong malamig. So, maulan lang. So, pwede po ito lang gagamitin nyo. Itong outer na jacket. So, bakit mahal siya? Dahil po ay dalawa sila. Dalawa ang jacket niya. Ayan, mayroon siyang place sa loob at itong outer niya na jacket. So, waterproof and breathable. Ayan. So, buksan natin para makita niyo po. Ayan. So, dalawa siya. Ayan. Ayan. So, pwede niyo po itong kunin. Pwedeng ito lang ang gamitin nyo. Pwede pong pagsabayin nyo. Ayan. So, may logo rin po siyang The North Face. Ayan. So, ito, actually, ginagamit talaga itong dalawa na to pag sa mga snow area. Ayan, itong jacket na to. At hindi lang itong jacket na to, first niyan, mayroon pang thermal underwear na tinatawag. So, yun po talaga ang first na i-wear mo para mag-build po siya ng warm. At pangalawa, ito na yung mid layer niya, yung tinatawag na fleece. At itong last niya na outer, itong waterproof at breathable. So pag sinuot nyo po yung tatlo na yun, talaga ay talagang iinit po talaga ang katawan, papakiramdam nyo. Kasi dahil po dun sa thermal na yun. Ayan. So ito yung Evolve Triclimate Jacket. Ayan, The North Face. So ayan, nakikita nyo yun guys. So double jacket siya. Kaya tinatawag siya na triclimates. Kasi pwede rin po siya gamitin nyo sa mga rain na weather, sa snow weather. Ayan. So ini na triclimate na pwede nyo magamit ito, yung jacket na to. So ayan, so makikita niya. So ibalik natin. So mapapansin nyo mga kabisdak. Ayan. So ganito lang po ang paglagay nito. Ayan. So isalpak lang po yan. Yan. Yan, ganun lang kadali, oh, salpak lang. Yan, para magkabit yung place sa loob na jacket ko. Sarado niya lang. So ayan. Feel ko nga ngayon mga kabisdak ay uminit talaga yung katawan ko. Dahil nito. Ayan. So ayan. Kaya pala mahal siya kasi nga double jacket siya. So the North Face Evolve Triclimate Jacket. Yan, oh. So, breathable, waterproof, windbreaker. So, ayan. Close natin. So actually, ang halos talaga gumagamit nito yung mga nasa snow. Pero may mga ibang mga Pilipino din na bumibili nito kasi nga pwede rin itong magamit din sa Pinas. Itong outer na to, pwede rin po itong gamitin na pang motor. Ayan. Kasi waterproof siya, windbreaker at saka breathable pa. Ang ganda, di ba? So kaya
pala mahal to. Color po na mayroon po kami nito mga kabisdak ay black lang po. Dati mayroon kaming urban navy. So ngayon na season, winter season 2020 ay black lang po yung dumating sa amin. So ang presyo po nito, approximately po talaga sa Pilipinas po ay nasa 12,000 to 10,000. So sa KD po ay nasa 78 KD. So yan po yung presyo. Kaya mahal talaga siya. Ayan, kasi dahil po ay double jacket siya, breathable, waterproof, and windbreaker. So ito po yung the North Face Evolve Triclimate Jacket. So yan. May logo din po siya sa likod. So mga kabisdak, dito na lang po muna ako. At marami na naman tayong mayroon na naman tayong natutunan ngayon at mayroon na nakakuha na naman tayo ng idea itong pagbili ng jacket, lalo na ngayon sa panahon na ngayon kasi taglamig na. So dito na lang po ako at sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe po kayo. Ayan. So dito na lang po ako at God bless po sa ating lahat. Ayan. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Feeling like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky.